For the ecumenical prayer. Kindly bow your head in prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming maawain at mapagmahal, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na inyong nilikha, puspos ng biyaya para sa mundo at mga Pilipino, kung saan aming tinatanggap ang aming bagong Pangulo. Nawa ang araw na ito ay maghatid ng pagkakataon upang maging ganap ang aming hinahangad na pagkakaisa, kaunlaran at kapayapaan. Maging hudyat nawa ito ng tunay na pagbabago, paglilingkod at pag-asa. Sa ngalan ni Kristo na ating Panginoon, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Kala Rabbukum Uduhuni astajib lakum. Ya Allah, the most gracious and the most merciful, please fill our mind and soul with good health and wellness forever. Bless us and our future leader, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., a good health and spirit of wisdom so that he may serve his countrymen. We pray that our nation be crowned with compassion and nurtured by your love. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna fi jannati ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Panginoon po naming Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Pakitanggap po ang aming tao sa pusong pasasalamat sapagkat taglay pa naming lahat ngayon ang aming buhay at ang aming lakas. Sasaksihan po namin ang panunumpa ng bagong Pangulo ng aming Republika. Nagmamakaawa kaming lahat na tulungan mo po ang aming Pangulo maging lahat ng mga nangunguna sa aming pamahalaan. Maipatupad ng pantay-pantay lahat ng mga batas tungo po sa pag-unlad ng aming lipunan. Hinihiling po namin maghari sa amin ang iyong katwiran. Sa ngalan po, Ama, ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Mapagpala po namin Diyos. Binabalik po namin ang papuri at pasalamat sa inyong saganang biyaya na sa kabila ng mga krisis pandemya, kami po ay patuloy na tumitingin na kami po ay merong bagong lipunan na kung saan ang bawat isa sa amin ay magkakaisa upang kami po ay umunlad. Panginoon, inyo pong puspusin ng biyaya ang aming bagong Pangulo. Sampu po ng kanyang buong sambahayan at pamilya. Gayun din po ang lahat ng mga gabinete, ang kanyang administrasyon. At salamat po na kami ay walang dapat ipangamba sapagkat kayo po'y nangako na kayo po ang sasa amin. Ito po ang aming pakiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Salamat po, Ama, sa pag-ibig na pinupuno niyo sa puso ng bawat Pilipino. Pag-ibig na maaaring sandalan, gawing pundasyon at balangkas ng aming pagkakaisa. Patuloy niyo po kaming pag-umapawi ng pag-ibig sa bayan, sa inyo at sa aming kapwa. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Aming Amang manlilikha at tagapagpatuloyon, nagkakaisa sa pagkakaroon na nagtatalaga sa inyong hinihirang na maging Pangulo at lingkod ng bayan, si Ginoong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Sa kanyang pamumuno at pamamahala, liwanagan niyo po siya ng inyong maningning na ilaw, kasihan at puspusin ng inyong banal na diwa, lapatan ng inyong mapagpalang kamay, pangunahan at akayin ng inyong makatwirang tinig, at patuloy na pagkalooban ng nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamalasakit sa sambayanang Pilipinas.
Bigyan niyo po siya ng mga makakatuwang sa pamamahala na may busilak na kalooban, mga manunungkulang maalam, mabungla at marupyob ang pagmamahal sa bayan. Kami pong lahat na mamamayan ay patuloy ninyong gabayan na maging matapat sa aming mga tungkulin sa bayan para sa isang maunlad at nakakaisang Pilipinas. Sa maiksing sandali po ng tahimik na pakikipagniig sa ating Ama sa Langit, ipabatid natin ang ating mga niloloob at pasalamat. Please be seated. Welcome to the inaugural ceremony of President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. To begin, let us now witness and give a big round of applause to the military and civic parade. Sa makasaysayang araw na ito, ating binibigyang pugay ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., kung kaya't narito po ang isang parada bilang pagpaparangal. At tinapungtunghayan ng mga tagapangalaga ng bansa, naglilingkod sa iba't ibang larangan, isinasanggal lang ang bansa sa anumang pagbabanta. Sila na nagtataglay ng katapangan at kagitingan, patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan na ating tinatamasa. Bumubungad po ang parada na kinabibilangan ng ating kor ng mga kadete ng Sandatahang Lakas at Pambansang Pulisya ng Pilipinas, gayon din po ang Tanod Baybayin. Inyo pong nasaksihan ang high-speed opener pass o ang mabilisang paglipad ng FA-50PH o ang tinaguriang Fighting Eagle. Ito ang pangunahing air asset na ginamit sa pagsasagawa ng combat air operation sa Marawi City laban sa ISIS-inspired terrorists. Naipamalas na ng FA-50PH, Agila ng Pilipinas, ang pagiging most lethal weapon system dahil sa iba't ibang katangian nito na ginagampanan sa pagdepensa at pag-atake sa impapawid ng Philippine Air Force. Ang FA-50PH bilang air asset ay pinangangasiwaan ng ating 5th Fighter Wing, the home of the country's frontline fighters and jet trainers. Nangunguna po sa ating parada ang pinagsamang banda ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Dumaraan po sa ating harapan ang Commander ng Tropa, Major General Jonas R. Lumawag, Philippine Navy Marines. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay nasa pamumuno ni Brigadier General Alvin T. Flores, Army. Ang unang batalyon ay binubuo ng kor ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinangungunahan ni Cadet First Class Edmond D. Logroño. Mula sa prestigyosong Philippine Military Academy, ang mga ginoot binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng Sandatahang Lakas. Ikinikintahan sa kanilang puso't isipan ang kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy sa pangungunan ni Cadet 2nd Class Joshua R. Pulido. Hinuhubog ang karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinarap ng nananaig ang paglilingkod, karangalan at hustisya,
gayon din bilang makadiyos responsable at respetadong mga public safety officers. Ating natutunghaya ng mga sagisag mula sa salatahang lakas na sa mga espesyal na operasyon. Narito naman ang batalyon na pinupuno ng kapulisan at tanog-baybayin na pinupunuhan ni Police Lieutenant Colonel Joseph C. Bayan. Ang ating kapulisan na nagpagpatupad ng batas na papanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro sa kaligtasan ng ating mamamayan. Ang tanog-baybayin ay nakatuon sa Maritime Search and Rescue, Maritime Law Enforcement, Maritime Safety, Marine Environmental Protection, at Maritime Security. Tumayan natin ang mga sasakyan at gamit pantigma ng Salatahang Lakas ng Pilipinas, Pambansang Pulisya ng Pilipinas at Tanog-Baybayin ng Pilipinas. Gayun din ang mga tauhang kabilang sa mga espesyal na unit, kasama na rin po ang pansuportang unit. Namumuna ang mga espesyal na unit ng Salatahang Lakas ng Pilipinas. Nariyan po ang Explosive Ordnance and Disposal Units, kabilang na rin po ang Chemical, Biological and Radiological Nuclear Teams. Sumusunod naman po ang TIA Light Tactical Vehicle at Troop Carrying Vehicle. Narito rin po ang labing isang system na pinagawa ng shooting scoop weapon agad ng Veras Prote sa mahirap na kalupaan at kritikal na lugar. Controlling ito ng electronic suit na may inertial navigation system based on laying method at automatic loader. Sumusuporta ang mga ito sa mga pwersang nasa gitna ng operasyon. Ang gamit ng digmang ito ay nagbibigay